may instant katulong. Pakilala ko lang po siya. Siya po si Joanne May. Single and ready to mingle po. Pwede niyo pong alilain. Magaling po siya maglinis ng kwarto, maghugas ng pinggan. At higit sa lahat, kahit payat po siya, malakas po siya lumangon. Yaya! Nakapanyo. Yaya! Yan, tapos na. Ay, labahan ko, Yaya. Ayan po yung labahan ko. Hindi ko alam kung ano yung... Fairness, inayos niya, Inayos niya yung lagayan ko ng mga abubot ko. Maglilipad po kasi siya ng kwarto. From third floor, punta po siya sa baba. Na-demote po kasi siya. Nasa taas na po siya, bigla po siya na-demote. Ganun po kapag single and ready to mingle. Ganda-ganda, flawless. O, diba? Siningitan niya po ng mga damit niya yung sampayan ko. O, di, sikip-sikip. Inayos niya rin po yung mga gamit na pinalagay po ng dati naming nag-board dito. O, inayos niya rin po. Papaayos po siya. Saan ka mapunta? Dali, mag-vlog tayo. Ayan na. Wawalisan po niya yung buong hallway. Ganun po siya kasipag. Yan po yung mga gamit niya. Yan. Yan po. Mga karton po. Actually, basurera po talaga siya. Yan po siya. Yan po. Punta po kami dun sa unit niya. Dito. Ay, dyan pa. Ang kilikili. Buwan. Bukas pa pala. Oo nga. Yan na. Ito. Ito po ang bago niyang Zelda. Diba? Magwawalis po siya ngayon. Benji si magme-merienda. Anong gusto mong merienda? Ano ba ba? Yung may suka. Lumpia. Lumpia. Gusto ko rin yung lumpia. Pero dapat niya kasi ng rice. Gusto ko kumain. Ang ganda ko sa blue. Parang Ikaw din. hindi ko na. Parang wala akong dugo. Diba? Maglilinis po siya ng bago niyang Zelda. Yung sa taas na room niya, aircon po yun. Since po siya, lamigin po. Baba po daw siya dito sa impyerno. Lamig. Nasa langit na po siya, bumaba po siya sa impyerno. Lamigin kasi siya. Kaya, yun. Umiikot to. Tsaka, dalawa na lang kasi sila. In fairness, ay kaya, punta tayo kay ate. Anong merienda mo, te? Dito sa lamesa. Merienda. Ayun na si merienda. Merienda. Ito ko lang. Si ate, kaya bibili lang kami ng kakainin namin. Ha? Merienda. Ito sa akin, yung doorknob ko. Sira po yung doorknob ko, kaya papaayos. Bakit? Matigas. Matigas? Pinatigas mo. Ay, mali ko. Ay, lobat na. Super. Lumpia. Shanghai. Shanghai. Siomai. Si ate. Cupcake. Cupcake. Ayan, tanto. Chocolate cake. Ay, hindi ako maano sa cake ko. Siomay lang nyo. Ito, mainit pa. Ano yun, siomay? Oo. Fine. Siomai. Ilan sa'yo? Ilan sa'yo, be? Ilan, sir? Ay, di mo yung susi. Ay, pumasok ka dyan, bahala ka. Ito, nakaripak na to. Okay na. Salamat sa pag-ayos. Siomay pala, Shanghai pala ako yun. Sige. Ano na yan? Ayaw niya kasi na may chili. Ako lang isa. Masarap ngayon may chili. Ayun. Ako lang po. Tapos, Ilan dito? Magkano ba ito? 6 so yun guys, kakain lang muna kami. Bye! pesos.